Biyahe tayo papuntang Bulacan mga ka-alright. At tara. Daling ka. Diligpit ko yung mga gamit doon, ayusin ko yung ready to karga na, tapos tatawagan ko na ng squad yun para papuntahin doon yung truck ng mga ka-alright. At yung pandiesel na ipapadala ko na lang. Ayan mga ka-alright. At abang-abang tayo ng bus. Yung asawa ko po. Tayo mga ka-alright sa may dumang anuban. Sa ban tayo sumakay. Sinakay tayo ni Kuya. Pinsan ka di paling Dodoy. Ayan. Oo, Dodoy. Amo. Kaya yung mga ka-alright, nag-stop-over kami nito. Bukod no? Ayan. Ayan, at yung rider ng van ay halos kamag-anakan pa ni Kuya Nolid lang. Shout out kay Kuya Nolid lang. Subscriber ako niya. At nakakwentungan niya kung kanakali ko daw si Kuya Nolid lang. Sabi ko bayaw. Ayan. At nadaanan nila ako dun sa road. Nagkakatay ako ng bus, sinakay nila ako. Tama-tama, may bakante pa. Ayan, kupakubaw tayo. Ang problema sa Marilao ngayon, grabe ang putik. Iniwan ng baha. Grabe. Yung gustong mag-dalpodol dyan. Baka naman. Ayan, yung mga pauwi ng bukas. Mga pauwi naman ng Bicol sa kanya. Bukas ulit balik nyo yan, Ayan, kontakin nyo na si Kuya. O ibigay mo ng contact number mo. Mag-PM lang kayo sa kay Cypher Talagtag. Cypher Talagtag. Mga ka-alright. Nag-door to door siya. Stop over kami rito kasi mamaya malayo-layo na yung so na stop over, Kiso na yan. Alright. Yung mga ka-alright, stop over sa Kalawag na to. Ayan. At kumakain mo na natin sa loob. Ayan mga ka-alright, ang bilis ng biyahe. Ayan, 4 hours pa lang, nasa Kalawag na. So mga ka-alright, 9:38 dito na kami sa Chaong. Ayan, stop over ulit. Magkakapit. Ayan lang siya. Ang sama namin. Ayan, tanggal lang antok. Alright. Diretso na doon sa bahay. Hindi kakayanin siguro. Pare. Kaya? Ha? Ito kaya? Grabe mga alright, parang hindi na makadaan. Balik kami. Biglang play na sa hams. Biglang play na sa hams Nagulat siguro sa hams. Naipili mo na. Baka na ng traffic ko. Hindi mga
mga di makadaan sa baha. Awit lang sa biyahe, kawawa naman yung mga traffic. Walang kikitain. Tukod. Lugi sa biyahe yung mga yan. Apa? Sabi lagi sakay sa truck. Ito lang kapsa. Pagpakampasuro sa gilid, puro putik. Marilaw. Dadala yung mga katera dito, no? Kapalat ng bahay. Kaya ko yan, naalis na ako eh. Oh, ano? Grabe. Mas malala sa Undo ito eh. Ang dami namatay dyan sa ano? Sa North Wing. Sa Puri. Grabe. Maura ito. Grabe nangyari dito sa ano? Sa Marilaw, Bulacan. Kahit na nilagyan na ng ano yung digi, apaw lang. Sobrang laki ng tubig. Apat na dami pa siya nagpakawala eh. Sabay-sabay. Yung magkaka ng tubig eh, dindi. Yan, butik. Butik ang naiwan. Dami. Diyos ko, awa mga nakatara dito. Nakakapanlumo pag ganito. Doon sa bahay ng ate ko ganito rin, pupuntahan ko mamaya. Makatulong maglinis. Grabe oh. Malalim sa Undo ito eh. Yung mga ngayon. Kasi yung pabrika na pinasukan ko dyan, no, hanggang tuhod lang dati ng Undo eh. Ngayon hanggang ano eh, hanggang kilikili eh. Kaya mas malalim ngayon dito ng Undo. Na naman ang mga ano na empleyado dyan, may 10,000 na naman. Lapos tao rito. Ito yung Baytaris. Kulay ng Baytaris. Marami lalim dito. May pick up dito ng ano, hindi na nakaalis. Tangay na dito lang oh. Dito banda. Andyan yung mga tao. Ang dami tao din sa taas na yun. Hinila nung ano Wrangler na ano, malalaki ng gulong. Ewan ko nakata. Madilim talaga pag ito. Madilim. Pag-isip.
So ayan mga kaulit, dito tayo sa sa Marilao na. Ayan. At dumating tayo ng alas 3, madaling araw. Ayan, maliwanag na. Ayan, at update. Wala nang baha. Yung mga dinaanan namin, grabe. Dito wala nang baha. Doon sa Valenzuela, mataas pa ang tubig. Di makadaan ng mga sasakyan, stranded. Kaya yung sinakyan kong angkas, umikot kami. At yung pag-ikot namin, may nadaanan naman kami na aksidente na motor. Nagulat siguro dun sa hams, biglang preno ng unahan, yun natumba. Ayan, at nasakluluhan naman ng mga tricycle. Nasakluluhan sana namin, inaunahan kami nung mga naka-tricycle. Ayan. Wala namang tama si kuya. Ayan mga kaulit. At mamaya pupunta ako dun sa sa Northville sa kapatid ko. At tingnan ko yung sitwasyon nila. Grabe ang putik daw dun. Ayan mga kaulit.